Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Isolation facilities sa Ciudad San Fernando nagsagawa ng expansion bunsod ng tumataas na kaso ng COVID-19. Large-scale quarantine restrictions papalitan ng granular lockdown. Authorized person outside residence o APOR, inirekomenda na wag na rin palabasin. 2 taong gulang na batang babae unang kaso ng COVID-19 Delta variant sa Zambales at Save Our Future campaign inilunsad ng mga kabataan sa Isla, Pamarawan. Maya Pabengi, Pampanga, magandang gabi Central Luzon. Ako si Sonia P. Soto at ito ang mga nangunguna tinutukang balita ng CLTV News. Dahil sa tumataas na kaso ng COVID-19 sa City of San Fernando, Pampanga, nagkaroon na ng expansion o pagdaragdag ng bed capacity sa San Isidro Isolation Facility. Ang dati-rating 160-bed capacity ay dinagdagan pa ng 70 kama. Patuloy rin umano ang COVID vaccination rollout sa lungsod. Sa kasalukuyan, higit 54,000 Fernandino na ang fully vaccinated. Si Rainiel Pawid ang may report. Nitong August 26 pumalo na sa 1,600 ang binabantayang aktibong kaso ng COVID-19 sa Ciudad San Fernando, Pampanga. Isa ang San Fernando sa may pinakamataas na recorded COVID cases sa buong lalawigan. Nasa 70 hanggang 80 bagong kaso umano ang naitatala sa syudad araw-araw. Kasabay ng pagtaas ng numero ng mga nagpupositibo sa coronavirus ay ang expansion o ang pagdaragdag ng bed capacity ng isolation facility na matatagpuan sa Civic Center sa Barangay San Isidro. Ayon sa CTI-ATF, 160 beds lang ang inaprubahan ng Department of Health nang unang itayo ang pasilidad. Subalit dahil sa lumulobong kaso, binuksan natin yung 157 yung naka-admit doon at hindi pa naman po siya 70% pa lang naman ang occupancy natin. Maliban sa mga ipinatutupad na safety at health protocols, minamadali na rin ang vaccination rollout sa lungsod. Ito pa rin umano ang pinakamabisang pangontra sa pagkakaroon ng severe COVID case at pagkamatay. As of August 19, 82,276 na ang mga Fernandinong nakatanggap ng first dose ng COVID vaccine, habang 54,504 naman ang fully vaccinated na. Kung ang 242,102 eligible population ng pagbabasehan, nasa 22.51% pa lang ang syudad upang makamit ang herd immunity. Basta tuloy-tuloy lang ang dating ng mga bakuna sa amin, tuloy-tuloy pa rin po yung pagbabakuna namin sa inyo. Batay sa City Epidemiology and Surveillance Unit, nangunguna pa ring infection source o sanhi ng pagkahawa ay ang pagiging close contact sa COVID-positive patient at ang exposure sa lugar ng pinagtatrabahuhan. Rainiel Pawid, CLTV News. Kawalan ng koordinasyon sa pagitan ng mga healthcare at isolation facilities ang nakikitang dahilan ng Association of Healthcare Professionals kung bakit lumalampas na ang mga ospital sa kanilang takdang kapasidad. Ang mungkahi nila ay palakasin ng One Hospital Command. Si Paulo G. Santos ang may balita. Hindi na itinatanggi ni Pampanga COVID-19 Center Chief Dr. Flor de Licia Panta ang adjustment sa workload ng mga healthcare workers sa 11 district hospital sa Pampanga na punuan ngayon dahil sa COVID-19 surge sa probinsya. Yeah, the health workers po ngayon kasi dahil dumadami po yung mga kaso, tas ang staffing namin is enough for the previous lang na sana census namin. Nagdodoble po kasi yung bilang ng one nurse po sa pasyente, ng ratio. Ang pahayag na ito ni Dr. Sapanta, pinatotohanan ni Governor Dennis Delta Pineda na pinuno naman ng Provincial IATF. Kaya ang kumprontasyon niya sa publiko ay ang abiso na dapat ay maging maagap ang mga kabalen sa koordinasyon upang maibukod kaagad ang isang COVID-19 patient na may iba't iba ang kondisyon. Kailangan po maagap po tayo. Kaya po napupuno ang mga hospital natin. Bakit? Ilang araw na pong may sakit ang kapamilya natin bago nyo po dalhin sa mga ospital. Kung hindi ho nahihirapan huminga, hindi nyo pa ho ilalabas. Halos sakto na lang pong umaabot sa mga ER natin ang mga pasyente natin na mamatay.
Ang aktwal na senaryong ito sa Pampanga ay isa lamang muka ng maraming lugar sa bansa na problemado ang punuang COVID-19 healthcare facility. Sa virtual session ng Association of Healthcare Professional nitong August 18, 2021, ang obserbasyon ni Dr. Antonio Dance ng Philippine Society of General Internal Medicine, kailangan ng isama sa One Hospital Command ng DOH ang mga isolation facilities ng LGU at ng healthcare clinic. Ang problema noon pa man ay yung mahinang primary care system natin. Yung mga healthcare worker na unang pupuntahan. Hindi naman kasi kailangan spesyalista agad o ospital agad. Para palakasin ito, minumungkahi namin palawakin ng sakop ng One Hospital Command. Isama na lahat, hindi lang coordination ng hospital. Sama natin ang pharmacies, clinics, laboratories, and other services. Ang pangatlong sakit po ay ito. Grabe po ang pagdami ng kaalaman tungkol sa COVID-19. Napakaraming gamot, napakaraming test, at napakaraming research. Alin ba talaga ang maganda? As of this morning po, there have been 58,000 researches on COVID-19. Sa loob lang yan ng 8 buwan. That means that every 5 minutes, may bagong research na lumalabas. Ayon kay Dr. Dance, puna rin ng mga healthcare professional ang nakalilitong case findings dahil sa hindi patentadong paraan ng contact tracing. Iba-iba ang paraan ng case finding at isolation. Iba-iba ang paraan ng contact tracing at quarantine. Nakakalito po. Ang problema sa capacity surge sa mga ospital ay isa umano sa dapat i-address ng DOH sa paglikha ng pulisiya na kailangang ibaba hanggang sa mga lokal na pamahalaan upang ang mga COVID-19 positive na hindi naman dapat maihalo o maisabay sa bulto ng mga pasyenteng pumipila sa emergency room ay maawat. Samantala, sa press briefing ng Department of Health o DOH ngayong August 27, 2021, sinabi ni DOH Undersecretary Rosario Vergere na ang COVID-19 surge capacity sa mga COVID-19 referral hospital ay hindi pa umano talaga na ma-maximize base sa atas ng DOH na makailangang maglaan ng 50% bed capacity ang mga pampublikong ospital at 30% na bed surge capacity para naman sa mga private hospital. But as of August 24, there were these 59 out of the 443 government hospitals which are still below the 30% COVID-19 allocation for beds, and 220 out of the 843 or 26% of private hospitals still below the 20% COVID bed allocation. So pag tinignan po natin yan, hindi pa ho yan yung sinasabi nating surge capacity na 30 and 50% for private and public hospitals respectively. Yan pa lang po yung nandun tayo dun sa sitwasyon pa lang na hindi pa ho ganito kataas ang kaso. Paolo G. Santos, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, pagbabawal sa paglabas ng APOR, inirekomenda ng DILG sa ilalim ng bagong quarantine restriction. At granular lockdown ipapalit sa large-scale community quarantine. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga nangungunang balita.
Nagbabalikan si LTV News at sa iba pang mga nangungunang balita. Inaprubahan na ng National IATF ang rekomendasyon ng Department of Interior and Local Government o DILG na palitan ng granular lockdown ng large-scale community restrictions na pinaiiral sa kasalukuyan. Nakapaloob sa planong ito ang pagbabawal sa paglabas ng mga authorized person outside residence o APOR kapag naka-lockdown ang kanilang lugar. Apela naman ng ilang kabalen na apektado nito, kailangan tiyakin ng lokal na pamahalaan na may ayudang matatanggap ang bawat pamilya habang naka-lockdown. Narito ang report ni Paulo G. Santos. Ako, on my part, kung pwede nga lang akong magdeklara sa Guagua na ECQ, i-deklara ko. Kailan hindi po pwede. Sa salitang ito ni Guagua Mayor Dante Torres, desperado na siyang ipatupad ang pangkalahatang lockdown sa sentro ng komersyo ng 2nd District ng Pampanga. Yon ay dahil sa kabiguan pa rin na maawat sa paglabas ng bahay ang mga kabalen na nasa granular lockdown. Pero this time, kasi parang hindi siya naging successful, no? Nagigpit na tayo ng interbarangay curfew. Marami pa rin matitigas ang gulo, no? Sa kasalukuyang umiiral na granular lockdown, pinapayagan pa ring lumabas ang mga authorized person outside residence o APOR gaya ng mga nasa transport sector. Ang mga trike driver ay patuloy na namamasada sa kabila ng lockdown sa kanilang barangay, ang San Juan Nepomuceno. Para kay Ariel Castro Banal, commitment ang kanilang hinihingi sa lokal na pamahalaan na kung mabibigyan sila ng ayuda, ay hindi na raw sila magtatangkapang lumabas upang mamasada. Ewan ko po, hindi po namin masabi kung bibigyan po kami. Kasi natagal na po kaming gustong magkayuda para hindi na lang kami nahihirapan na mamasada dito. Sa monitoring ng Pampanga COVID-19 Center, sa 19 na munisipalidad sa Pampanga, pinakamataas pa rin ang Guagua sa mga aktibong kaso nito ng COVID-19. As of August 25, 2021, mayroon itong 481 active case. Isa rin ito sa mga munisipalidad sa Pampanga na may malaking numero ng mortality o nasasawi na nasa bilang ng 116. Ngayon po, ang nakikita po namin nagsisearch talaga is Guagua po. Yes. Ayon sa Department of the Interior and Local Government o DILG, kanilang inirekomenda sa National IATF ang planong pagtanggal sa large-scale community quarantine o ang classification ng ECQ, MECQ, GCQ at MGCQ. Sa halip, papalitan na lamang ito na granular lockdown. Ito ang naging pahayag nitong August 26, 2021 sa public address ni DILG Yusek Epimaco Densing. Mas epektibo po itong pamamaraan kaysa isara natin o i-lockdown natin ang kabuuan ng isang probinsya o ng isang syudad. At kasama sa iminumungkahi ng DILG sa Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases o IATF na pati na ang mga authorized persons outside residences ay pipigilan na ring lumabas sa ipaiiral na localized o granular lockdown. Rekomendasyon po ng Sub-Technical Working Group on Data Analytics, no, na pinumunuan po ng Department of Health. At kung napapansin po natin sa iba ang ECQ ngayon, dahil sa ECQ ngayon kahit meron tayong lockdown, marami pa rin mga APOR na nakakalabas. So meron pa rin mobility. Kung sakasakali nakakapanghawa pa rin. Pero sa granular lockdowns kasi, hindi mo papayagang lumabas ang mga tao dun sa area yon.
Samantala, sa pag-usisa ng news team sa Guagua Municipal Government sa execution ng kanilang granular lockdown sa 3 barangay, hindi umano nila kakayanin ang 14 days quarantine na inirekomenda ng DILG. Ayon kay Guagua Municipal Administrator Jun Panganiban, 7 araw lang ito. At upang maibsan ang bitbitin sa gastos ng pagpapakain sa laki ng mga apektado sa lockdown, ay sinasabayan na lamang umano nila ito ng mass testing. 47 days lang ang ginawa namin to stamp out or yung to stamp out yung continuous rise kasi sinasabayan naman namin ng ng tinatawag nating mass testing. So pag nag-lockdown kami, yung mass testing namin, tino-concentrate namin doon. Samantala, sa pulso ng mga kabalen sa mungkahi ng DILG na pati na ang mga apor ay itali sa bahay kung may granular lockdown, pananaw ng ilan. Ang hawaan umano ngayon ay hindi na lamang sa workplace, kundi pati na sa loob ng bahay. Same din, sir. Kasi siyempre pag galing ka sa trabaho, uwi ka ng bahay, nakakuha ka na doon, napupunta rin sa bahay. So nakakahawa rin kahit nasa loob ng bahay siya? Nakahawa-hawa. Pasahan na lang ho, sir. Ganyan. Siguro Hawa. parehas. Bakit ka mo, sir? Eh kung inuubo yung talagang kadugo mo, mahawaan ka sa loob ng bahay, di ba? Eh kahit sa labas, eh maraming inuubo na ng virus mo, mahawaan ka pa rin. Kasalukuyan na umanong pinaplansya ng IATF ang detalye ng bagong quarantine scheme na kailangan pang aprubahan ni Pangulong Rodrigo Duterte bago tuluyang maaprubahan. Paolo G. Santos, CLTV News. Kaugnay ng balitang yan tungkol sa granular lockdown, makakausap natin si Ginoong Jason Veran, ang Program Manager ng DILG Pampanga. Magandang gabi, Sir Jason. Magandang gabi po, Miss Sonia, at magandang gabi po sa lahat ng taga-panood sa ating pong himpilan na ito. Okay, sir. Let's jump into the discussion. May ilang katanungan lang ako sa inyo. Ang rekomendasyon na palitan ng granular lockdown, ang kasalukuyang large-scale community quarantine ay mula po sa DILG. Ano ba ang naging kahinaan nitong umiiral na mga naunang quarantine restrictions? Bakit tayo ay granular lockdown na? Opo. Una-una po siguro na atin po na-identify dito, according na rin po sa lahat ng mga obserbasyon at mga pagtatala ng mga datos na amin po nakalap sa pagpapa-implement po ng mga community quarantine sa iba't ibang parte ng ating pong bansa. Una-una po yung epekto po nito sa ekonomiya ng ating pong bansa. Alam naman po natin na kapag tayo po ay nagkakaroon ng panibagong community quarantine classification, ay hindi lamang po ang mga residente ang naapektuhan, kundi pati po ang mga negosyante. So kapag apektado po ang mga negosyante, kawawa po ang ating po mga nasasakupan po na ang kanila pong sahod ay arawan or yung no work, no pay. So sila rin po ay naapektuhan po sa ating pong pag-i-implement po ng community quarantine classification po na ito. At isa pa rin po sa mga na-identify po natin ay syempre po ang ating pong pag-i-implement po ng community quarantine classification ay napaka-large scale po, kung saan po ang buong munisipalidad o syudad po ay naapektuhan po ng community quarantine classification po na ito, na which is mas nagiging mahirap po ang monitoring and evaluation po sa implementation po nito. Okay. Sir Jason, para sa kaalaman ng ating mga manonood, ano ba ang kaibahan ng granular lockdown? Although nabanggit mo na kanina na mas large scale kasi yung mga nauna, ito granular, yung implication lang dun sa word na granular na galing sa grain. So ibig sabihin, smaller scale, mas smaller areas. Pero pwede mo bang pakipaliwanag ng eksakto kung ano talaga ang pagkakaiba in terms of how it's going to be operated, how it's going to be done? Sir Jason. Opo. Balikan po natin yung kasalukuyan po nating implementasyon ng mga community quarantine classification. So inaasahan po natin kada 15 po ng isang buwan o kaya po ay katapusan ng isang buwan ay nagkakaroon po tayo ng panibagong classification or ng resolution po mula sa IATF made from the national government. So dito po kabuuan po ng munisipyo or ng syudad ang ating pong isinasa-undergo ng community quarantine classification. Sa community quarantine classification din po
Sakop po nito ang lahat ng ating po mga business districts, lahat po ng mga establishmento na meron po sa isang syudad or munisipalidad. Hindi po katulad ng granular lockdown. Sa granular lockdown, yun lamang po mga mismong komunidad, be it a compound or sitio, purok, barangay, na meron pong clustering of cases, sila lang po ang ila-lockdown natin. Hindi po ang kabuuan ng mismong syudad or munisipalidad. So on a geographical scale po, maiintindihan po kagad natin na itong granular lockdown ay mas maliit po ang scale pero mas stricto po ito. Unlike po sa community quarantine classification po na buong city or municipality po ang atin pong ila-lockdown dito. Gusto ko lang din pong bigyan ng diin or stress po or emphasize na pag sinabi po natin granular lockdown, ito lamang po ay para sa mga critical zone. Ma'am Sonia, pag sinabi po natin sa critical zone, ito lamang po yung nakitaan po natin ng positibo or mga kumpirmadong kaso. At dito po nakikitaan natin ng posibilidad na nagkakaroon po ng lokal na transmission po ng mga COVID-19 cases dahil na itatala po natin ang mga symptomatic cases doon po sa mga communities po na ito. Kaya po minumungkahi po ng ating departamento na magsagawa po ng granular lockdown na mas nakikita po natin na maaaring mas maging epektibo kaysa po sa isang wide-scale na community quarantine classification. Okay. Sir Jason, sino naman ang pwedeng magdeklara ng granular lockdown? Pwede ba ang barangay captain o kailangan ang mayor, ang governor? Papaano ang hierarchy ng approval pag granular lockdown? Opo, napakasimple lang po ng ating pamamaraan o proseso sa pag-approve ng ating mga granular lockdown. Maaari pong magsimula ang suhestyon o mungkahi po sa resolusyon po ng isang barangay sa pamagitan po ng kanila pong code team or ating pong COVID operations team po natin sa mga barangay. Kung hindi naman po magsimula sa barangay ang ating pong panukala ng granular lockdown, maaari din po ang munisipyo o syudad po sa pamamagitan po ng kanilang local task force ay magsagawa ng analysis or situational analysis para magsagawa ng granular lockdown sa isa pong sitio, purok o barangay. So either that way po, barangay or city municipality, maaari po silang magmungkahi ng pagsasagawa po ng granular lockdown. So kapag pagdesisyon na po ang local task force na sila ay magsasagawa ng granular lockdown sa isang specific community, maaari po kagad nila itong i-implement right away. So right away po dahil time is of the essence sa atin po kasalukuyang panahon at sitwasyon, so pwede po kagad i-implement ang granular lockdown. Pero atin nga pong sinusundan ang National Task Force Memorandum Circular na dapat pong magsumite ng mga dokumento sa Regional Interagency Task Force ang mga nagsagawa po ng lockdown po na ito para po magkaroon po ng resolusyon or approval. So pwede pong i-implement kagad ni Mayor or ng ating pong local task force and then to follow po yung documentary requirements para ma-deliberate or mapag-usapan po sa level po ng rehiyon. Aabot yun hanggang level ng rehiyon pero wala nang need para hintayin pa ang approval. Yes po, yes po. Okay. Concurrence na lang po. Parang concurrence na lang. Okay. So, Sir Jason, pagpalagay na natin sa isang barangay nagdeklara ng granular lockdown na inaprubahan naman ng mayor, sino mag-a-assess ng kapasidad ng barangay na iyon na ipatupad yung granular lockdown considering mas mahigpit ito, sabi mo nga. Diba? So pag mas mahigpit, ang consideration kasi ay yung management, right? So parang pag granular lockdown kasi parang mas maliit yung area, so mas manageable, parang ganon. Pero there are many instances in the past, in our country, in various parts of the Philippines, na nakita na meron talagang mga barangay na poorly run and ill-equipped. So papaano kaya ito, Sir Jason? Opo. Kasama po doon sa pinag-uusapan po sa regional level yung pong management or implementation plan nito pong granular lockdown po na ito
para masigurado po na mai-implement po natin na maayos ang lahat po ng mga necessities and other aspects po in terms po sa implementation ng granular lockdown. So para lang po magkaroon ng ideya ang ating po mga nanonood, sino po ba ang first and primarily na nagmo-monitor nito pong granular lockdown? It's both the barangay and the municipality or the city. So parehas po sila dito. Sa barangay po, in terms po doon sa ating pong perimeter checkpoint, maaari din po tayo magpatulong sa ating pong kapulisan o sa ating pong mga taga Bureau of Fire Protection na magpatulong po sa perimeter checkpoint. Pero pagdating po doon sa mga gamot na kailangang ibigay sa ating pong mga affected na symptomatic households, pwede pong tumulong dito ang mga local government units, lalong-lalo na po sa assistance dahil alam naman po natin, no, Ma'am Sonia, na pag sinabi pong granular lockdown, bawal po talaga lumabas kahit po ang mga authorized persons outside residence pag sila po ay naitalaga sa critical zone kung sila po ay walang naipapakita na negative result na antigen po within the FDA approved na mga brands po natin o kaya naman po ay negative RT-PCR result. So kung sakali po na kailangan po talaga na isang household ng lahat ng members ito ay hindi po pwedeng lumabas, dapat po pumasok ang tulong po ng ating pong city or municipal government offices po natin. Ang maganda po dito, Ma'am Sonia, nito pong nakaraan na pag-meeting po natin with the provincial government po at lahat ng city municipal mayors ay handa pong tumulong ang provincial government sa pag-asiste at pagbibigay po ng mga gamot sa mga barangay para po ma-implement po natin na maayos at matiwasay ang granular lockdown sa lalawigan ng Pampanga. So meron pong tatanggapin na ayuda ang mga pamilya na maisa sa ilalim sa granular lockdown, Sir Jason? Yes po. At ito po ay napagmitingan po ng lahat po ng mga municipal and city mayors po na kailangan po silang mag-realign ng kanila pong mga pondo na natitira po para sa 2021 para po tuluyan pong makurba ang patuloy na mataas sa pagbilang po ng ating pong kaso ng COVID-19 sa ating lalawigan. Okay. Sir Jason, meron bang nakatakdang timeline o time frame ang mga granular lockdown? Meron bang considered na maikse, considered na mahaba, or parang standardized pag sinabi natin granular lockdown? Okay. Sir Jason. Yes po. Ang ating pong granular lockdown, ang ating pong ina-advocate po talaga ay for the span of 14 days. So for the span of 2 weeks, dahil alam naman po natin na yung incubation period ng viral load po sa ating pong mga symptomatic patients or mga suspected cases po natin ay nag-i-incubate pa lang po yan on the 5th to 7th day. So kailangan po natin masigurado na after 14 days ay hindi po sila nag-develop ng symptoms at sila po ay nag-generate po ng negative result po sa either antigen na FDA-approved brands or ng RT-PCR test results. So minumungkahi po talaga natin na 14 days ang ating pong duration ng ating pong granular lockdown. Pero sa may mga pagkakataon naman po na maganda po ang management ng ating pong granular lockdown ay pinapayagan naman po natin at a minimum of 10 days. So depende po ito sa usapan po with the Regional Interagency Task Force kung ano po yung i-allow po nila o i-compare po nila na duration ng ating pong lockdown. Pero more so po, 10 to 14 days po ito. Okay. Sir Jason, last 2 questions na lang. Meron na bang mga lugar sa Pampanga na nasa ilalim ng granular lockdown? Earlier kasi sa balita ni Paulo G. Santos, binalita niya yung Guagua, di ba? Pero yung municipal administrator na si Mr. Jun Panganiban, parang narinig ko na binanggit na hindi nila kakayanin yung 14 days. So maari ba yun? Ang ganong klaseng implementasyon, yung customized na implementasyon? Kung sinasabi ninyo na ang talagang time frame para sa mga granular lockdown, if we're going to go by the rules or the standard set, ay 14 days. Sir Jason. Opo. Kaya po tayo nagkakaroon, Ma'am Sonia, ng conference and deliberation po with the Regional Interagency Task Force para masigurado po natin na ito po mga customized management plans po or customized implementation po ng mga local government units ay magkakaroon po talaga ng positibong epekto sa ating po mga komunidad. So may mga pagkakataon po tayo na talagang inaalaw po ng Regional Interagency Task Force ang mga ganito pong duration po
na mga lockdown. Meron nga po tayo sa San Fernando, if I am not mistaken po, meron po tayong as short as 3 days. Dahil po sa kanila naman po ay massive testing, massive contact tracing po, and pinupull out po talaga nila yung mga positibong kaso doon po sa lugar po na iyon. So, ang question po natin dito is, allowed po ba ito? Yes po, basta po in deliberation po with the Interagency Task Force. As for your second question po, Ma'am Sonia, kung ano po yung mga munisipalidad o mga local government units po natin na currently po ay naka-undergo ng lockdown, sa kasalukuyan po ay meron po tayong apektado na 4 na munisipyo at 5 po na mga 4 na munisipyo, and 2 po dito ay galing po sa Sasmuan. Sila po ay naka-lockdown po dito po. Meron po tayong as early as August 13 at meron po tayo as late as September 8. So ito po mga purok-purok na po yung nila-lockdown dito sa mga syudad po na ito, katulad po ng Sasmuan, Guagua, gaya po ng nabalita, Santo Tomas at bayan po ng Porac. Okay. So, kailan ito sisimulan? Nasimulan na, no? So, tuloy-tuloy na yan. Pwede na sila na wala nang hihintaying hudyat pa. Basta kailangan ng granular lockdown, sundin lang yung mga sinabi nyo kanina na proseso, they can already implement granular lockdown. Sir Jason. Actually po, no, Ma'am Sonia, for the information of everybody po, the granular lockdown na tinatawag po natin or local containment strategy, ito po ay pinasimulan na po way back June 2020 pa po. So June 2020 June 2020 na po ay meron na po tayong mga local containment strategy kung saan ina-identify po natin yung mga critical zones. In total po sa lalawigan po ng Pampanga, we have processed a total of 111 applications for granular lockdown since June 2020. At sa kasalukuyan po, gaya nga po ng thrust and direktiba po ng ating provincial government, ay i-assist po natin ang buong lalawigan po ng Pampanga, katuwang po ng ating mga punong alkalde sa bawat bayan at lungsod na matulungan po sila sa pag-aapila sa ating pong granular lockdown. So ngayon po, simula po nang magkaroon tayo ng meeting with the municipal mayors, ay nakaka-receive na po kagad tayo ng mabilisan po na pagsusumite ng mga mayors po na kanilang apela for the concurrence ng granular lockdown. Okay, maraming salamat Sir Jason. Thank you so much. Salamat po Ma'am Sonia. Ingat po. Bye. Thank you po, ingat din po. Sa pagbabalik ng CLTV News, 2-year-old na batang babae positibo sa COVID-19 Delta variant. Isla Pamarawan Save Our Future campaign inilunsad ng mga kabataan manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV News.
Nagbabalikan CLTV News at sa iba pang mga nangungunang balita. Nakapagtala na ng unang kaso ng Delta variant sa lalawigan ng Zambales. Ayon sa Provincial IATF, ang pasyente ay isang 2 taong gulang na babae mula sa bayan ng San Antonio. Nahawa umano ang bata sa kanyang nanay na isang healthcare worker na unang nagpositibo sa COVID-19. Subalit sa resulta ng genome sequencing ng kanilang specimen, tanging ang bata lamang ang carrier ng Delta variant. Ang balitang yan tinutukan ni Rainiel Pawin. Isang 2 taong gulang na batang babae ang unang naitalang nagpositibo sa COVID-19 Delta variant sa Zambales. Ang pasyente ay mula sa bayan ng San Antonio. Isang healthcare worker ang nanay ng bata na una nang nagpositibo sa COVID noong July 29. Na-infect yung mga kasamahan dahil ang nanay nito ay isang nurse na uma-assist din sa mga pasyente dahil sa meron tayong mga patakaran na kailangan ma-check up yung mga frontliners. Lumabas na yung nanay niya positive sa COVID-19. Nang sumunod na araw ay nagpositibo na rin umano ang asawa nito at ang 2-year-old na bata. Pawang tinamaan pa ng severe respiratory disease ang mag-ama. Noong August 5 ay kasamang ipinadala sa Philippine Genome Center ang specimen ng 3. August 23 nang lumabas ang resulta at tanging ang bata lamang ang na-detect na carrier ng mas nakahahawang Delta variant. Sa kabilang banda, doble higpit pa rin ang Provincial IATF sa mga papasok ng lalawigan upang hindi na kumalat pa ang Delta variant. Una nang naglabas ng executive order ang provincial government kung saan kinakailangan na sumailalim sa weekly rapid antigen test ang mga APOR at essential worker na pumapasok sa Zambales. Kabilang sa mga saklaw ng bagong polisiya ay ang nasa sektor ng cargo o delivery ng essential goods and services, APOR o authorized persons outside residence, mga kontraktor, kawani at trabahador ng Department of Public Works and Highways at mga arawang nagtatrabaho sa labas ng Zambales. Kung magtatagal naman ng higit 24 oras ay kinakailangang RT-PCR test result nang ipresenta. As of August 26, 875 ang active COVID-19 cases na binabantayan sa lalawigan. Rainiel Pawid, CLTV News. Sa pagpapatuloy ng Isla Pamarawan Special Report ng CLTV News, atin naman pakinggan ang hinaing at panawagan ng mga kabataan upang isalba ang karagatan na siyang pangunahing pinagkukunan ng kanilang pagkain at kabuhayan. Sa oras umano na mawala ang kinagis ng hanap buhay sa dagat ng kanilang mga magulang, ay mahihirapan na silang makapagtapos ng pag-aaral. Narito ang 3 bahagi ng aming Isla Pamarawan Special Report. Sa dulong bahagi ng Isla Pamarawan, naabutan ko ang 22 anyos na si Jonel. Sa bahaging ito ng isla ay tanaw na tanaw niya ang sinasagawang dredging o paghuhukay ng dagat para sa itatayong paliparan sa Bulacan. Sa halip na mamangha sa multi-billion development project malapit sa kanilang lugar, pagkabalisa ang nadarama ni Jonel. Opo, kasi ngayon pa lang po na-experience namin yung pagbaha. Lalo pa po kapag nandiyan na po yung airport. Ang dating tahimik na karagatan ginambala ng ginagawang konstruksyon. Kaya ang ganti ng dagat, malalaking alon at pagtaas ng tubig na ang dinaranas ng mga tao sa Isla Pamarawan. Kailangan na namin gumawa ng paraan para makaligtas sa gantong senaryo sa pang-araw-araw kasi kung ngayon pa nga lang na-experience na namin yung sobrang lalim, what more kapag nandyan na siya, baka hanggang leeg na yun sa PT namin. Huwag naman sana, pero I think ganun talaga yung mangyayari. Gaya ng unti-unting pagguho ng pag-asa ni Jonel na babalik pa sa normal ang kanilang buhay sa isla, nagigiba na rin ang bahagi ng isla na saksi sa kanyang kabataan. Ang nasa kalahating kilometrong barikadang gawa sa lupa at bato, kapansin-pansin na rin ang pagkasira.
Dati po kasi dito po talaga kami naglalaro. Dito po mga bandang hapon, ganon, tanghali, dito na po siya. Ngayon po kasi sira na po siya dahil po sa mga bagyo, sa malalaking alon. Lalo pa po kapag nagawa siya, yung malalaking alon po dito na talaga siya mapupunta. Mauubos na po talaga yung mga lupa dito. Isa pa sa ikinatatakot ni Junel ang unti-unting pagkawala ng mga isda na nangangahulugan ng kaunting kita ng kanyang amang namamalakaya. Kapag nagkataon, maaapektuhan na rin ang kanyang pag-aaral sa kolehiyo dahil tanging ang kita ng ama mula sa pangingisda ang kanilang inaasahan. Wala nang katiyakan kung may pagpapatuloy pa niya ang pangarap na maging isang guro. Ito na lang po talaga yung pinagkukunan namin ng pera na pagkain, pang-aral, tulad ngayon nung nakarang face-to-face classes. Tas ngayon nagkaroon naman ng flexible learning, kailangan naming magbayad monthly ng internet connection. Ano pa po yung pambabayad namin sa internet connection ngayon kung wala na po kaming sapat na pagkukunan ng pera? Dahil sa kagustuhan na makatulong na maisalba ang kanilang lugar, bumuo ng samahan ang nasa 50 kabataan sa isla. Hiling nila na marinig ng mga kinauukulan ang boses ng mga katulad nilang ang tanging hangad ay isang payapa at masaganang pamumuhay sa isla na kanilang kinalakihan. Ano ba ang organisasyong ninanais nating mabuo? Ano ba ang Ahon Kabataan? Ito ay alyansa ng mga kabataang nakatira sa coastal. Layunin nito na makamit ang 4 na hinahangad nating mitiin. Ito ang pagtatanggol sa kabuhayan, paninirahan, kalikasan at edukasyon. Sa dalampasigan, humilera ang mga bata bitbit ang kanilang mga art placard. Laman nito ang panawagang mapanatiling payapa ang palibot ng isla kung saan payak na nakapanghuhuli ng laman dagat ang kanilang mga magulang. At malaya silang nakalalaro sa angmang sulok ng komunidad. Dito kami nabuhay at gusto namin dito na rin kami mamatay. Rainiel Pawid, CLTV News. Abangan sa susunod na linggong tugon ng lokal na pamahalaan kaugnay ng kinakaharap na problema ng Isla Pamarawan, bunsod ng Bulacan Aerotropolis Project. Sa pagbabalik ng CLTV News, water treatment facility nakatakdang ipatayo sa Siyudad San Fernando. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV News. Nagbabalik ang CLTV News at sa iba pang mga nangungunang balita. Puntirya ng lokal na pamahalaan ng Siyudad San Fernando ang full implementation ng septage management system sa susunod na taon. Kaugnay nito, nakatakda ng umpisahan ang pagtatayo ng water treatment facility sa Barangay Lara. Ang iba pang detalye sa ulat ni Jenna Lumbang Parungaw. 3 taon na ang nakalilipas mula nang maipasa ang Ordinance Number 2018-001 o ang Septage Management System of the City of San Fernando. Hanggang ngayon ay hindi pa naiimplementa ito dahil wala pa ang water treatment facility na kailangan sa pamamahala ng dumi mula sa mga poso negro o septic tank. Ayon kay Councilor Redentor Halili, ang may akda ng ordinansa, hindi basta-basta ang proseso ng pagpapatayo ng ganitong klase ng pasilidad. Magkagayunman ay areglado na umano ang mga permit para sa pagtatayo ng facility sa 2 hektaryang lupa sa may Barangay Lara. Meron na tayong lupa, under process na yung conversion para makapag-umpisa ng construction. And then, kapag nangyari na yon, magte-take effect na yung ordinansa na kailangan ang mga households at saka yung mga establishment ma-dislodge na yung kanilang mga septic tank at mga, yun nga, sinasabi natin Poso Negro.
Nakasaad sa ordinansa na ang City of San Fernando Water District ang siyang hahawak sa septage management ng syudad. Kabilang dito ang pagpapatayo ng water treatment facility, dislodging ng mga poso negro at paniningil ng service fee. Sa usaping pondo, meron ng kausap ang Water District at sila ang bumili ng lupa, sila magpapatayo ng facility, sila ang magta-transport, pipick up at itatransport, sila lahat ang may obligasyon nun. Sa ilalim ng ordinansa, lahat ng kabahayan at mga establisimento ay kailangang magkaroon ng septic tank o poso negro. Ito ay kailangang i-dislodge o tanggalan ng laman tuwing 3 hanggang 5 taon. Higit umanong makatitipid ang mga Fernandino at mga business owners sa inisyatibong ito dahil 1,700 pesos lamang kada 5 taon ang babayaran. Kung ang isang bahay ay gumagamit ng 10 kubiko ng tubig, magbabayad siya ng 29 pesos and 90 centavos kada month. Times mo ng 12 yun, mga 358 pesos. In 5 years, mga 1,700. Pero, kung ikukumpara mo yan sa mag-hire ka ng mga private na nagpapump ng dumi, umaabot siya ng 6,000 to 10,000. So, ang laking gaan sa mga constituents natin ang ordinansang ito. Batay umano sa timeline ng construction ng water facility, sa huling quarter umano ng 2022 ay maipatutupad na ang septage management system ng syudad. Para sa kumpletong detalye ukol sa ordinansang ito, tutukan ang Lugod Fernandino sa Lunes, alas 7:30 ng gabi live sa CLTV at CLTV Facebook page. Jana Lumbang Parungaw, CLTV News. Narito naman ang isang mabilis na sulyap sa ibang mga balitang dapat mong malaman sa iba't ibang bahagi ng Central Luzon, hatid ni JM De Jesus. Sa kabila ng nararanasang pandemya, hindi naputol ang taunang mutya ng buntis sa lalawigan ng Bulacan. Ginawa itong virtual pageant na kung saan ay ipakita pa rin ang talento at galing ng mga nanay sa lalawigan. Kahit online lamang ang kompetisyon, talaga makikita sa kanilang larawan na todo bigay sila sa pagsasayaw at pagkanta. Ito ang ika-4 na taon ng mutya ng buntis kung saan nagwagi si Miriam Pilapil na mula sa bayan ng Baliwag, Bulacan. Matapos aprobahan ni Pangulong Duterte ang pagbibigay ng tulong pinansyal, na ipamahagi na ang mahigit 34 na milyong halaga ng financial assistance sa Abukay, Bataan nitong nakaraang Martes. Ang Bataan LGUs ay naatasan upang ipamahagi ang ayuda pinansyal sa kani-kanilang nasasakupan, katuwang ang DSWD, DILG at ang PNP naman para sa pagbabantay at pagpapatupad ng seguridad pangkalusugan at pangkapayapaan sa mga distribution areas. Nasa 699 milyon ang inilaan ng pamahalaang nasyonal para sa buong lalawigan ng Bataan sa ilalim ng naturang programa. Aprobado na sa Kongreso ang Philippine High School for the Creative Arts System o PHSCA Bill. Isinusulong nito ang pagkakaroon ng isang specialized school system na makakatulong sa mga kabataang may aking galing sa sining sa Pilipinas. Nauna na umano ang Bataan High School for the Arts sa pagtulong sa mga kabataan na mahilig sa sining. Ngayon ay umaasa na susuportahan din ng Senado ang PHSCA Bill. JM De Jesus, CLTV News. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV News. Para sa karagdagang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages na nakikita niyo sa ating TV screen. Kung nais niyong balikan ang mga programa ng CLTV, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV36 Official at ang aming website sa www.cltv36.tv. Kasama ang buong puwersa ng CLTV News and Current Affairs, ako si Sonia P. Soto. Maraming salamat. Stay safe mga karehiyon. Thank you.